kakain tayo ng mga iba't ibang klaseng pagkain. At syempre, kailangan na natin magsimula kainin itong Tara! Quick-quick! Ayan guys, masarap tong quick-quick guys. Paborito ko yung quick-quick. Kayo ba? Paborito nyo rin ba tong quick-quick? Titikman natin. Mukhang mainit pa. Ang init ah! Ang sarap! Isa pa guys, kakain pa tayo. Ihipin natin kasi mainit. Ang init! Ang sarap! Ang next natin kakainin ay curry cheese! Ayan! Kainin natin itong curry cheese guys. Alam niyo ba guys, kumakain ako nitong curry cheese. Kayo rin ba kumakain kayo ng curry cheese? Ayan, buksan na natin. Paborito ko tong curry cheese guys kasi sobrang sarap nito, parang melt yung lasa. Ayan. Titikim na tayo ng curry cheese. Ang sarap! Ang sarap ng curry cheese talaga. Next naman ay Charan! Easy! Ayan. Kumakain ba kayo ng easy guys? Ayan. Ang sarap dito guys, promise. Ayan oh. Ang sarap! Teka lang, kailangan ko atang makainom ng malamig. So kailangan uminom natin ng Tara! Sito! Ayan, paborito ko tong sito guys na drinks. Ayan. Kayo ba, uminom kayo nito? Mag-comment kayo kung uminom kayo nito guys. Ayan. Sobrang lamig. Sobrang sarap ng sito. Ang sarap. Next natin kainin ay Cornito strawberry. Ayan, sobrang sarap nito guys. Ayun. Wow, tingnan nyo guys. Pasabog. Wow. Para siyang ice cream. Ang sarap. Strawberry nga. Ang sarap guys. Grabe. Guys, mag-comment kayo sa comment section kung anong next natin kakainin.